Hey guys, welcome back to my channel. So for today's video is I'm gonna teach you how I edit my Instagram feed, since there's someone na curious talaga kung paano ko in-edit yung Instagram feed ko, and sa FB post ko din. So connected lang yung dalawa. So na-realize ko na pwede ko naman tong i-vlog kasi nga maraming nagtatanong din sa akin. So para na din to sa lahat guys, kasi nga matagal-tagal na din ako hindi nakapag-tutorial, nakapag-upload ng video. So, regalo ko na lang to sa inyo. So, if you wanna know this, guys, keep on watching and let's get started. So, first, I will open then my Instagram account. I will check this. So, I will show it to you how my Instagram feed looks like, guys. Alright, this is my Instagram feed. So, punta tayo sa may dulo, sa yung tipong baguhan pa lang. Ayan. So, wala talaga akong kaalam-alam ng mga filter noon. Ayan, wala talagang filter yung mga post ko. When I first creating my account, kasi nga nahack yung isang account ko, kaya gumawa ako ng bago. So, naging coffee theme siya. Gusto ko kasi ng coffee theme noon. Gusto ko sana i-consistent yun, kaso hindi mababagay sa mga gusto kong ipopost, kaya I decided na mag-switch na lang, theme. Naging colorful ang theme ko. So, di ko na alam kung ano ba talaga yung susundin ko, kasi meron talaga mga filter na gusto ko talagang i-try. Ang daming filter guys na gusto kong i-try sa mga pictures ko. Ayan. Kaya ngayon ituturo ko sa inyo ang ang app na ginamit ko, and also how to edit it. So, napakasimple lang guys. Watch nyo lang mamaya. Papakita ko muna yung mga feed sa Instagram ko. Ayan. Naging coffee theme. Sabi ko nga, coffee theme yung gusto ko. Tapos naging colorful. Ayan. At saka, punta tayo sa Polar. Polar yung ginamit ko na app guys. If you don't know, pampalakas ang edit yan guys. Tapos Pinterest. Dapat may Pinterest talaga tayo. Kaya gusto ko yung mga posts sa Pinterest guys. Napakaganda. Nakaka-addict yung Pinterest actually. So search na lang natin QR code Polar Aesthetic, kasi gusto natin aesthetic, diba? Aesthetic. Charot. Okay guys, ito na yung results sa pag-search natin ng QR code Polar Aesthetic. So, ito, sample lang ito. So, download image natin. Yung picture mismo. Kasi, yun yung mga code na dapat ma-import dun sa Polar. Okay, ayan lang muna yung sample natin. So, let's punta na tayo sa Polar. So, sa mga wala pang Polar dyan, mag-Polar na kayo. Sure. Okay, guys, yan. Hanap lang tayo ng mga pictures. Ayan. So, may napili na ako guys. Ito na lang. So, ito yung sample. Import natin yung Polar code. Okay, click nyo lang yung styles. And then, import style. Click nyo yung import style. Okay, and then, import from photos. Click nyo lang din.
Next is to choose the picture that we've save or download sa Pinterest. Then ayan na siya, importing style na. Pagkatapos niyan is save nyo lang. Pick nyo lang din yung save. Okay, save. And next is to adjust kung anong gusto nyong adjustments, yung lighting, or you know. Kayo nang bahala mag-adjust niyan. Actually, I have 200 plus effect guys na download na. Kasi nga, since last year, ito yung ginamit ko. Mas madali lang din siyang gamitan kaysa sa Lightroom. So, hanap pa tayo ng mga effect and then adjust lang. Ganun lang. Ganun lang kadali yung cycle niya. And, ayan. Depende sa trip nyo. Kung anong gusto nyong filter. Pero if gusto niyo yung consistent at stick to one na filter, pwede na naman. Kung loyal ka sa filter na yun, ganun. Depende talaga yun sa tao. Char. So, i-edit ko yung picture ko pag nasa mood ako. Char. Always in the mood. Okay, save na natin. Click nyo lang yung may arrow na yan and save new photo. Click nyo save new photo. And saving photo na siya. And then, antayin lang natin na masave siya and punta tayo sa photos natin kung masave na ba siya or wala. Kung wala, edi balikan natin. At saka guys, what I like about this app is kapag mawawala siya at hindi siya masisave sa photos nyo, pagbalik mo sa Polar, nandyan pa yung naka-filter na. At ang gagawin mo na lang is isi-save new photo nyo. Yun lang. Ganun lang kadali siya. And, ayan na. Nakasave na siya. Madali mo na lang siya mahahanap kapag masisave na. Ayan. And that's all. That's the end of my video. Huwag niyo kalimutang i-subscribe, like, and share. And also, comment if you want. And request din kayo kung ano pang i-vlog ko next. Sure. Comment lang kayo. Yan guys, that's the sample of my Instagram feed. If you like this video, give it a thumbs up. Yeah. Thank you guys for watching. See you on my next vlog. 사랑해요. 감사합니다.